So what's up guys? Ngayon, merong tumawag sa akin customer na gusto magpa-rescue. Ang sabi niya, hindi niya raw maapakan yung preno, matigas. Sobrang tigas daw, kaya hindi niya mapa-start. So ngayon, hindi rin maigalaw yung cambio. So pupuntahan natin ngayon, dyan lang yun sa May Carmona. Check natin, pero tingin ko tumigas lang yung preno dahil na-park siya ng matagal-tagal. Dahil ngayon sa highway po. Pero check muna natin para sigurado tayo kung ano ba talaga yung trouble. So yun lang, kita-kits. Ma'am. Dasma ako, ma'am. Ano, ma'am? Ay, tumigas yung preno. Oo eh. Pero ma'am, nag-on siya. Ito. Pwede pong mas testing. Hello? Ba't mo na-start? Pag gano, Tigas ng preno kanina, di ba? pagka ganun tumitigas kasi, ma'am, ang nangyayari nun, ma'am, naubusan ng hangin yung hydrovac. Madalas nangyayari yun, ma'am, pagka kunyari, nakapark na siya, hindi na andar, tapos kunyari, napreno niya po ng preno ng ganyan. Hindi, yung anak ko. Baka, ma'am, na ganun. Pinastart ko kasi yung sasakyan. So Kaya, kunyari yan, ma'am, yan. Galing sa andar. Matigas na po ulit yan. Basta inapakan po ng inapakan. ano gagawin? Apakan niya na sagad. Apakan niya na sagad. Walang masisira. Wala. Diyos ko naman. Asus na ako, Nobel, kanina pa. Ikaw isang tatak mo lang, umukay na. Ayun, ma'am, malambot siya pag umaandar na. Anong gagawin? Kasi ma'am, nag-ano na yun, nagpo-produce na ng hangin. Galing yun kasi sa alternator, kumukuha ng hangin yun So hindi doon. ko muna papatayin para lumambot, parang gano'n? Hindi, ma'am, kahit unang andar niya, malambot na kagad Ay yun. pag pinatay ko yan, titigas ulit. Hindi na po. Basta ma'am, pag basta walang mag-trip sa preno or paglaruan, ganun. Sorry kasi hindi, pinastart ko sa anak ko. Ah. So yung pala yung nangyari kanina, so mali ako. Baka ganun, ma'am. Ninervous ako. Tsaka minsan, ma'am, nangyayari pagka kunyari, matagal nakapark yung sasakyan. Hindi nga, kakadating nga lang namin eh. Minutes pa lang, wala pa kami isang oras suminto. Kaya nagtataka ako, ba't biglang hindi na ako maga? Oo. Takot ako dumiin, baka may mabali. Okay na, nag-change na siya. Ay, Diyos ko no, pero anong gagawin ko? Wala ka pa isang minuto dito, okay na. Kailan po yan? Nahihiya ako sa'yo. Naistorbo kita, wala pa isang minuto. Hindi, wala naman. Ay. Maraming salamat. Pag ganun tumigas ulit, ma'am, apakan niyo lang ng sagad, okay lang po yan. Wala akong masisira. Wala naman po maging problema. Ano Sige, ma'am. gagawin ko pag wala ka? Uy, bukas, sendan mo ako ng code ng change oil ah. Sige, ma'am, sige, ma'am. Ah, Naka pa. Text ko na lang sa inyo, huwag ma'am. mo kalimutan. Opo, ma'am. Uy, discount ah. Opo. Ilang kilometers na yan, ma'am? 26, so pag 25. Sige, ma'am. Sige po. Sige po. Uwi ko lang ngayon. Nakita niyo naman kung ano yung nangyari. Matigas yung preno, kaya hindi niya mapaandar kasi push button nga naman yung sasakyan. So kaya, sabi niya sa akin, kaya daw tumigas kasi pinay-start na sa anak niya, baka napaglaruan yung preno. Naapakan nang nakapatay yung makina. Pagka ganun kasi nangyayari, titigas talaga yung preno at hindi niya mapapa-start. Natatakot si ma'am na apakan ng sagad, baka daw kasi may masira. Pero sabi ko sa kanya, okay lang naman yun. Basta apakan niya ng sagad pag tumigas na ganun, tapos paandarin niya. Kasi pag umandar na yun, lalambot na yung preno niya. So yun lang, pinakita ko lang sa inyo yung common kasi ito common na sa mga push button, lalo sa mga automatic. Kasi kailangan mong apakan yung preno para mag-start. So pagka ganun lang po yung gagawin nyo. Apakan nyo lang sagad pag tumigas. Lalambot at lalambot naman po siya pagka umandar. So yun lang, kita-kitsa lang ulit sa mga susunod na video.